Himpapawid ang Maging mamaka! lakbayin, sakyan at sakupin ngayon. Maging mapagmansyan! Sundin ang Maging mapanuri! matanglawin. Maging mamaka! Mapagmansyan! Mapanuri! Matanglawin! Magandang araw! Nandito ngayon ako sa pinakasikat naman na yan sa Mini Forest. Ang mamaya ni Don Jess. Don Jess, may tatanong po ako. May alam po ba kayo tungkol sa sound card at video card? Wala, pa-presters lang. Oh. Ngayon, bibigyan namin kayo ng mga kaalaman tungkol dito. Hello, Psychic? Saan ka na? Wala ka? Psychic! Andito na ako. Doon, Ge. Pinadala ako ni Kuya Kim para i-discuss sa inyo ang sound card at video card. Ang sound card, ito yung nagmamanipulate ng signal na nilalabas ng CPU. Simula sa CPU, dadaan ang signal sa mga ribbon at cable, papunta dito sa sound card. Rekonin mo pati At paglabas niya sa output, bahala na nakakonect dito kung amplifier o speaker na mag-produce ng tunog. Ito naman po ang video card. Katulad din ng sound card, pero kailangan nito para mag-usap ang CPU at ang monitor. Dito nakabase kung ano ang di-display ng monitor. Dadaan ang signal dito at bahala na ang monitor kung ano dapat niya i-display. Yun lang po, Kuya Kim. Alis na ako. Ano, Kuya? Okay na? Okay. Doon na tayo. Okay.